Hi, Bebe Langga. Pwede bang mag-ask ng question? Ano ba ang postpartum blues? At saka ano ang sintomas at lunas nito? Yun lang. Thank you for answering my question. Postpartum depression. Tinatayang 70% hanggang 80% ng mga inang kapanganganak pa lamang ang dumaranas nito. Ano ba ang postpartum depression? Ang postpartum depression ay tumutukoy sa pagkadama ng panlulumo matapos manganak. Maaari itong lumitaw pagkasilang sa aninmang anak, hindi lamang sa panganay. Maaari pa ngang makadama ng panlulumo pagkatapos na makunan o pagkatapos na ilaglag ang sanggol. Kapag dumaranas ng postpartum depression ang isang babae, mahalagang suportahan siya ng kanyang asawa, mga kapamilya at iba pa. Alam ng lahat ng ina na ang pagkakaroon ng sanggol ay dapat masaya at ang mga inang bagong panganak ay dapat magpasalamat sa pambihirang pagpapalang ito sa kanilang buhay. Subalit sa ilang babae, lubhang sinisira ng mga pagsumpong ng postpartum depression ang masayang damdaming ito. Ang postpartum depression ay makikita sa maraming paraan at maaaring may pisikal, emosyonal at maging espiritual na epekto ito sa mga babaeng dumaranas nito. Halimbawa, baka may inaasahan ang mga babaeng ito sa kanilang sarili na imposible nilang magawa sa panahon ng malaking pagbabago na pakiramdam nila ay dapat nilang gawing lahat kaagad para sa kanilang sarili at sa kanilang sanggol dahil dapat silang maging perpektong ina at perpektong asawa. Ang isang babaeng dumaranas ng postpartum depression ay hindi nangangahulugang siya ay mahina na may nagawa siyang mali o siya ang dapat sisihin kaya niya ito nararamdaman. Kadalasan ang kalagayang ito ay pansamantala ang pagdanas ng postpartum depression tulad ng pagharap sa iba pang mga pagsubok ay maglalapit sa atin sa tagapagligtas kapag nakahanap tayo ng paraan para magkaroon ng espiritual na lakas. Para sa ilang babae, ang panganganak ay lumilikha ng pansamantalang kalungkutan na madalas ay sinasabi nilang panandaliang kalumbayan. Ang mga sintomas na karaniwang nakikita sa unang linggo matapos manganak at maaaring tumagal hanggang 10 araw ay may kasamang pagluha, pagkainis, pagod, pag-aalala at pagiging maramdamin na kung minsan ay matindi at kung minsan ay hindi. Madalas inuugnay ang panandaliang kalumbayan sa mga pisikal na pagbabagong dinaranas ng ina. Ngunit ang mga sintomas na ito ay maaaring lumala kapag kulang sa tulog, hindi sapat ang pagkain, iyakin ang sanggol at walang tumutulong. Sa kabilang dako, ang postpartum depression ay karamdaman batay sa chemical reaksyon sa katawan ng ina, bagaman walang sinumang nakakatiyak kung ano ang tunay na dahilan. Naniniwala ang mga mananaliksik na ang pagbabagong level ng hormone na nangyayari habang nagdadalang tao at matapos manganak ay maaaring dahilan ng pagbabago ng mga kemikal sa utak. Mga sintomas ng postpartum depression. Una, kalumbayang nagtatagal ng halos buong maghapon. Pangalawa, hindi pagtawa o pakikipaglaro sa sanggol. Pangatlo, hapis ang mukha o tulala. Pang-apat, paulit-ulit na kalungkutan. Panglima,
Pinupuna ang mga depekto niya o ng sanggol. Pang-anim, mga pahiwatig ng damdamin ng pagkakonsensya o kakulangan. Pang-pito, hindi makapagdesisyon sa mga ordinaryong bagay. Pang-walo, kapansin-pansing pagkainis lalo na kapag naligalig o umiiyak ang sanggol. Pang-siyam, nasisindak. Pang-sampo, hindi makatulog. Pang-11, walang ganang kumain. Matatanong nila ng banayad ang ina ng nalulungkot ka ba? O nalulumbay? O nanghihina? Gaano katagal mo na nararamdaman iyan? O palagay mo ba hindi gaano masaya ang buhay mo? Kapag naunawaan ng ina at nang malalapit sa kanya ang mga sintomas, makakayanan na nila ang kalungkutang ito. Paano ba malulutasan ang postpartum depression? Ang paglutas sa postpartum depression ay mahalaga hindi lamang para sa kapakanan ng babae, kundi maging sa sanggol at sa buong pamilya. Dahil madalas ang ina ang sentro ng buhay ng kanyang anak, ang kanyang pag-uugali ay nakakaapekto sa bata. At ang kagalingan ng ina at ng sanggol ay nakakaapekto sa kagalingan ng pamilya. Dahil nakakaapekto ang kondisyong ito sa buong pamilya, ang paglutas sa postpartum depression ay pananagutan ng pamilya. Mahalaga para sa babae na masuportahan ang kanyang asawa, ng mga kapamilya at ng iba. Ang mga pangunahing hakbang sa pagtugon sa hamon ng postpartum depression ay patatagin ang relasyon ng mag-asawa at talasan ng lalaki ang kanyang pakiramdam. Kailangan ng inang bagong panganak ang tulong at suporta ng kanyang asawa sa mga aktibidad na gaya nito. Una, paghahalili sa mga gawaing bahay at pag-aaruga sa iba pang mga anak. Pangalawa, paglimita sa bilang ng mga bisita para magkaroon ng payapang kapaligiran. Pangatlo, pagtulong sa ina na magkaroon ng sapat na pahinga, makakain ng wasto at mag-ehersisyo. Pang-apat, pagtulong sa pag-aalaga ng sanggol. Pang-lima, pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa postpartum depression. Pang-anim, pagbibigay ng mga priesthood blessing kung kailangan. Pang-pito, pananatili sa kanyang tabi, pakinggan, alagaan at basta samahan lang siya kasabay ng pagyakap, makakahagaan ng pakiramdam kahit sabihin mo lang na hirap ka na siguro. Pang-walo, hikayatin ang bagong panganak na ina na humingi ng tulong sa doktor kung kailangan. Maaaring mahirap maunawaan ng lalaki ang postpartum depression at kung minsan ay maaari pa siyang malito, mainis, magalit, makonsensya, mag-aalala o mahiya. Maaaring makatulong sa kanya ang humingi ng payo o magbasa para madagdagan pa ang pag-unawa niya sa postpartum depression at malaman kung paano siya higit na makakatulong. Makikinabang siya at ang kanyang asawa kung gawin niya ito. Ang pag-unawa na maaari tayong matuto sa ating pagsubok ay magpapalakas sa ating pananampalataya kahit nasa gitna tayo ng mga pagsubok. Hindi tayo iniiwang mag-isa ng Diyos sa pagsisikap nating magkaroon ng pag-asa.